maingay yung preno, sobrang ingay. Ngayon ang gagawin natin, palitan natin yung brake pads, and then yung throttle niya, pare-replace natin para maalis ang ingay, sobrang ingay. Ito po mga boss, yung CRV na yan. Kailangan po na tirahin yung mga brake pads niya, harap likod. Yan po. CRV po ito, 2010. Wah. Stop it. Get some help.
itong brake pads.